Ikatlong linggo ng March 2023 nang lumapit sa CLTV 36 News ang pamilya Ponyo upang ibahagi ang kanilang karanasan hinggil sa pagpanaw ng kaanak na si Mika. 23 anyos lamang si Mika nang masawi dahil sa suicide. Kwento ng kanyang inang si Leila, bagamat may kamalayan siya sa usapin ng mental illness, hindi raw niya lubos inakala na mangyayari ito sa kanyang bunsong anak. Dapat aware tayo sa mga anak natin. Nakakalungkot lang po dahil sa mismong anak ko. Bunso pa naman siya, graduating na siya, na kahit na gaano kahirap ang nararanasan ko, tinataguyod ko siya sa pag-aaral niya. Alam niya yon. Alam ko, alam ng anak ko yon. Pero hindi natin siya masisisi. Alam ko, mahal niya tayo, mahal niya kaming mga anak niya, kapatid niya, mga kapatid niya, kami, magulang niya ako lang mag-isa. Alam ko, mahal niya ako. Dagdag pa ni Leila, simula na makaranas ng matinding problema ang kanyang anak, ay binantayan na niya ito at sinamahan pa sa psychiatrist para magpatingin. Hindi kami nakaano sa second, naka-isang session pa lang siya. Kasi sinabi ng psychiatrist, wala akong nakikitang bakas sa anak mo or nakikitang very strong siya. Kahit yung anak ko mismo, bakit mo ako okay naman sa akin, binayad mo. Hindi para Sabi ng psychiatrist, merong mga delayed. O yun nga, parang nag-sync yung nararamdaman ng anak ko nung after 9 days. Pero uli na yung lahat nung sabihin ko na kailangan pala na hindi tayo talaga pwedeng, kahit mag-blink lang, may magagawa sila ng mga bagay na pwede nilang gawin. Sa datos ng Department of Health Region 3, umabot sa 19 na kaso ang suicide ang naitala nito lamang 2022. Higit na mas mataas kung ikukumpara sa tig-2 kaso noong 2020 at 2021. Kabilang sa mga maituturing na sanhi ng suicide ang labis na kalungkutan o depresyon. Paliwanag ni Dr. Renan Estacio, presidente ng Philippine Guidance and Counseling Association Pampanga Chapter, may iba't ibang sintomas ang sakit na depresyon. When we say depression, as a mental health professionals, based on my experience, there are certain symptoms like we have to look into halimbawa, hindi na nakakain, yan, disturb na yung tulog, yan, yung functionality niya bilang tao ay affected na on a certain time, so certain period. Like for example, 3 weeks to 1 month, ganun na yung nararamdaman. Ayon naman kay Dr. Elvira David, isang registered psychologist at psychology professor sa Holy Angel University, nakalulungkot isipin na hanggang sa kasalukuyan ay may stigma pa rin pagdating sa mental illness. Hindi ito gawa-gawa lamang. Siguro, kailangan nating buksan ang ating kaisipan. At tignan natin, may mga sitwasyon kasi na talagang maaring panggalingan ng mga ganitong nararamdaman ng isang tao. At kung nakikita naman natin na merong ngang mga pinagdaanan ang isang tao, valid yun na concern na maaari talagang magkaroon ng problema sa pag-iisip o sa damdamin. No? Kaya sana ibuksan natin, kaisipan natin. Hinikayat din ni Dr. David ang mga karehiyon nating nakararanas ng mental health issues o mental illness na huwag matakot humingi ng tulong mula sa mga eksperto. At sa mga taong nakakaranas naman ito, huwag tayong mag-atubili na humingi ng tulong kahit na yung ibang tao dinidiscourage tayo, baka sinasabi nila na itulog mo na lang yan o huwag mong isipin yan. No? Minsan kahit ayaw nating isipin, talagang sumisiksik sa isip natin dahil kapag meron na talagang problema. So kapag po meron tayong kakaibang nararamdaman sa ating sarili, huwag tayong mag-atubiling maghanap ng tulong. At meron pong mga tao na willing na tumulong sa atin. Samantala, ibinahagi naman ni Rowena Vitug sa CLTV 36 News ang kanyang naging karanasan sa pagkikipaglaban sa depresyon. Lahat na lang sa PT, yun. Naiyak ka, wala kang dapat iyakin, gano'n, lahat nun, no? So, pag yung mga taong gano'n dapat, kailangan din kasi ng family. Unang-una yung pamilya. Siguro ako nakatulong talaga yung family. Yung asawa ko, nandyan sa palagi sa tabi ko.
Sa tulong ng kanyang mga kaanak, kaibigan, pagdarasal at paglapit sa mental health professional, nalampasan umano ni Vitug ang pagsubok. Sa awa ng Diyos, ito naman, maayos naman ako na nakaraos at yun nga, nakalabas ako sa tunnel na yon. Yun talaga importante. Unang-una, tulungan mo rin ang sarili mo. Wag kang pupunta sa tunnel na yun, hindi ka na makakalabas. Kailangan, pag binibigyan ka ng tulong, ano mo rin, yakapin mo rin tulong ng pamilya mo, lahat yun. Payo naman ni Leila Ponyo sa publiko, lalo na sa mga kagaya niyang magulang, maging sensitibo sa nararamdaman ng ating mga mahal sa buhay at maging bukas sa paghingi ng tulong sa mga medical professional. Kaya gusto ko lang na ma-aware yung lahat ng mga magulang pagka meron kayong napapansin sa mga anak natin na unusual. Unang-una po, hindi ko po alam kung sa iba, ang psychiatrist, nakakatulong po siya. Kasi po sa akin na naranasan ko yung magpa-counsel ako, naging guide siya. Para sa mga nakararanas ng depresyon at iba pang mental illness, maaaring humingi ng tulong sa National Center for Mental Health sa mga sumusunod na numero. NCMH Crisis Hotlines 1553, 1800-1888, 1553. Para sa Globe at DM subscribers, 0917-899-8727, 0966-351-4518. Para naman sa Smart, Sun o TNT subscribers, 0908-639-2672. Ako si Liana Canilaw, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to.